alimango. Yun, malaki na. Yun, dalawa, kitang kita. May malaki. Tabog-tabog yung pain. Halbo. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Bali, yung papandaw na naman tayo ngayon. Bali, 15 trap yung papandawin natin. Dating spot pa rin ito. Dito tayo nagpandaw dati nung madaling araw. Doon tayo nakadali ng malaki, oh. Nung nasa labas lang yung isang alimango. Kaya naresbakan natin, baka marami pa. Hindi na tayo gaanong lumayo, doon lang yung sa iba. So, salamat sa suporta mga idol. Sana lagi kayong mag-iingat. So, huwag kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking munting channel. Tsaka paki-like na rin. Bali 1.5 yung dagat ngayon sa hapon. Bali nagsisimula pa lang bumaba yung dagat. Alas 3 pa lang ngayon. Malaki na naman yung dagat sa hapon. Sana bukas makapaglatag tayo. Kasi 1.6 bukas yung dagat sa hapon. Laki ng dagat, oh. So stay tuned lang mga idol. Papandaw na tayo. Sana certain tayo mga idol. Abang-abang lang kung anong mangyayari sa vlog natin ngayon. Kung siswertein ba tayo o hindi. Bali race back to mga idol. Race back sa dating spot. Dito mga idol meron tayo isa. Ayan, oh. Sana may huli. May pain pa. Sana may huli. Meron, no? Dalawa. Ayan. Unang trap. Ayos yung pagka-resback natin. Meron agad sa unang trap. Nandun pa yung ibang mga idol. Abang-abang lang. Idol, nandito yung isa natin. Sana meron. Wala na yatang pain. Baka malaki. Ay, meron pa palang pain. Wala. Sumadol yung isa. Meron. Kalatugas lang. May idol, dito meron tayo sa palagi natin nilalatagan dyan. Dito may idol, dalawa din yung huli ko dito dati. Nung nagpandaw ako ng madaling araw. Nakasama ko yung kapatid ko. Dito din yun. Iwan kung meron ba ngayon. Pangingaw yata. Suba-subak crab. May idol, ito pala yung panglima. Walang laman. Yun. Hindi ko pala na-play ang akala ko naka-play na yung video. Akala ko naka-play na yung action cam natin. Hindi pa pala. Bali may apat tayo dyan. Tas dito isa. Yan, oh. Sana may laman. May suga-suga crab kagad akong nakita.
Suga-suga crab talaga mga idol. Ito na yung pang pito natin. May gumagalaw sa loob. Ano pala? Suga-suga crab. Kala ko alimango na. Ubos yung pain, no? Sana may alimango. Malakas pa naman umubos ng pain yung mga suga-suga crab. Yan, no? May alimango pala. Ito na. Sayang kinagat ng suga-suga crab. Wala talagang magawa yung alimango sa suga-suga crab. Yan, tanggal yung sipit. Napakatigas kasi ng suga-suga crab. Ito mga idol, yung natin, tatlo nandito. Yun, may nakita kong alimango. Meron. Yun, yan, meron, klarong klaro talaga pag meron kasi gumagalaw yung malaki na rin. Dalawa. Ay, kalantugas yung isa. Talo talaga yung sugas, yung kalantugas pag sa alimango. Pero pag suga-suga crab, durog yung alimango. Sana may laman kasi may gumagalaw sa loob. Mayroon mga idol. Parang dalawa yata. Yan, dalawa, kitang kita. Dalawa. Ayos. Mukhang nandito sila sa loob mga idol. Wala dun sa gilid. Naman kayo mag-away. Matanggalan na naman kayo ng sipit. Dito may yung isa natin. Ito yung mga tanda. Tinatandaan ko yung para hindi mahirap maghanap. Sana meron, no? Buong buo yung pain. Wala. Dito may papasok tayo. Nandito yung 5 peraso natin. Sana madagdagan pa yung huli natin. Nandun yung isa. Ito may yung isa na inayos ko yung garaw. Tsaka likaw kasi sira. Sana makabuhay na mano. Parang wala. Kalantugas lang. Hindi nakabuhay na mano yung pang-15 natin. Yung bago natin ginawa na. Yung inayos natin yung garaw. Yung ito ba, yung garaw. Tsaka likaw. Bali, 4 na yung trap ko na bakal yung likaw.
apat. Yung ganito ba? Ganito yung likaw. Hindi yan pinakalawang. Bali 11 na yung napandaw natin pala. Malapit na ako sa pang-dosing trap natin, mga idol. Suga-suga crab agad yung nakita ko. Dalawang suga-suga crab na yun. Season na naman ang ano, suga-suga crab. Marami na naman yung pang-ulam natin. Ito na yung pang-tracy natin. Kaso yung nasa taas. Suga-suga crab na naman yung nasa loob. Grabe. Season talaga ng mga suga-suga crab. Sana makadagdag pa tayo. Kahit isa lang. Sakit sa paa. Matitigas yung ano, ugat. Yung ganito. Nandito yung pang-14 natin. Wala lang pain, no? May malaki. Tabog-tabog yung ano, pain. Ilang piraso kaya? Maganda dito ang napisto, ano? Dalawang sapa magkasanga. Dito natin nilagay. Ayos, nakadagdagan pa. Hindi na masama. Hindi niya naubos yung ano, pain. Natanggalan lang. Ayun na. Nandun yung isa natin, idol. Sana may huli, ano? Pandagdag. Ay. Halbo. Ay, sana kung may tripod. Para medyo malayo yung ano. Kuha. Kamera. Yung last trap natin. Parang mingaw yata. Yun, may gumalaw bigla sa loob. Sana hindi na naman suka-suka crab. Alimango. Yun, malaki na. Yes.
Ayos mga idol, medyo nakaswerte tayo. Dalawa. May dalawa. Dalawa yung laman. Ayos, may idol. May idol, naka 7 piraso tayo. Yan o. Isa. Dalawa. Tatlo. 4, 5. 6. 7. 8 pala yung isa. Ayos, may idol. 8 piraso pala. So yun may idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking mga vlog. Nandito pala sila sa loob mga idol, yung mga alimango. Wala sa gilid. Kasi yung nilagay natin sa gilid, wala. Doon ako mga idol na naglatag na. Diyan sa area na yan. Yung madaling araw. Hanggang dun. So yun mga idol, salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking munting channel. Kahit na rin ang bell icon para lagi kayong updated. So yun mga idol, ingat-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat mga idol. Kita-kits na lang po ulit sa next vlog natin. Shoutout sa inyong lahat.